Sige, ganito na lang anak. Kakausapin ko ulit yung mga doktor, ha? Magpapaalam ulit ako sa kanila. Mami, tawagan niyo na po yung mga doktor niyo. Kakausapin ko po sila. Sasabihin ko payagan po kayo. Sasabihin ko po sa doktor na gusto ko po kayo po yung kasama ko. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Please naman, Liza, pag-isipan mo ng mabuti. Nakapagdesisyon na ako. Matagal na natin na pag-usapan to. Bakit ba paulit-ulit ka? Hindi naman para sa akin tong gagawin ko. Para to kay Alice. Mike, sa akin lang ang anak ko. Hindi ko siya ibibigay sa'yo. Pero Liza, anak ko rin siya. Anak nating dalawa si Alice, kaya may karapatan din ako sa kanya. Nabibisita mo naman siya kung kailan mo gusto, di ba? Hindi naman kita pinipigilan. Hindi kita pinagbabawalan na isama mo siya sa pamamasyal mo. Pero Mike, ibang usapan kung gusto mong sa'yo na yung bata tumira. Ay, pero Liza. Hindi. Sa akin titira si Alice. Ano ba? Iniisip ko lang naman yung kapakanan ng bata. Lalo pa ngayon, magsisimula ka ng magdialysis. Yun naman palang gusto mong ipunto eh. Tingin mo ba mapapabayaan ko yung anak ko nang dahil sa sakit ko? Hindi naman sa ganon. Sa tingin mo ba hindi ko kakayaning maging nanay kay Alice dahil kailangan ko magpa-dialysis? Ay, lumalayo tayo sa punto ng usapan eh. Pareho naman natin gusto na mabigyan ng magandang buhay yung bata, di ba? Oo, pero... Kaya kong ibigay sa kanya yun kahit may sakit ako. Ay, please Liza, hayaan mong tulungan kita. Nagpapasalamat ako sa pagtulong mo. Salamat kasi walang mintis yung sustento mo buwan-buwan. Nakikita ko rin naman lahat ng ginagawa mo para maging tatay ni Alice eh. Pero Mike, hindi naman tamang ilayo mo sa akin ang anak ko. Kaya sa akin titira si Alice, tapos ang usapan. Ay, ang tigas talaga ng ulo mo. Hindi matigas ang ulo ko. Ayoko lang na mawalay sa akin ang anak ko. Ay, okay, sige. Huwag ka munang magdesisyon. Pag-isipan mo mabuti yung offer ko na sa akin muna tumira si Alice. Kapag nakapag-desisyon ka na, tawagan mo lang ako. Mike, nakapag-desisyon na ako. At hindi na mababago yun. Bakit niyo po ako pinapahiran nito? Para hindi ka kagatin ng lamok habang natutulog ka. Mami, totoo po ba yung sinabi sa akin ni Lola Letty? Ano bang sinabi niya sa'yo? Na kailangan niyo daw pong pumunta sa ospital? Oo anak, kailangan magpagamot ni Mami eh. Ano pong sakit niyo? Lilinisin lang ng mga doktor yung dugo ko kasi yung kidney ni Mami hindi na gumagana ng maayos. Ano po yung kidney? Kidney, Alice. Parte ng katawan niyo ng tao, sumasala ng mga dumi sa katawan. Meron din po ba akong kidney? Oo naman, meron ka nun. Yehey! Kung meron akong kidney, pwede rin po akong magpagamot. Pwede po akong sumama sa ospital? Hindi anak, maayos naman yung kidney mo eh, kaya hindi mo kailangan magpagamot. Mami, gusto ko rin pong magpagamot. Sasama po ako sa inyo. Hindi pwede anak. Paano na yung school mo? Hindi na po ako papasok. Hindi pwede. Kailangan mong pumasok. Tsaka sandali lang naman dun si Mami. Kapag nasa school ka, nasa ospital naman si Mami. Sabay tayong papasok. Tapos pag uwi mo, nasa bahay na rin ako. Nakatulog na ba yung makukulit na chikiting? Opo, Mama. Hoy, ikaw din magpahinga ka na ha.
Ako na yung magsasara ng tindahan. Hindi na po, tulungan ko na po kayo. Lisa, makinig ka sa akin. Magpahinga ka na. Kailangan mong alagaan yung katawan mo. Kaya ko na po, madali lang naman magsara ng tindahan eh. Hindi, ako na. Matulog ka na, lakad na. Salamat po, pero mama, Ano ba yun? tama po ba yung naging desisyon ko? Aling desisyon? Yung dito pa rin titira si Alice, tama ba yung desisyon kong hindi ibigay si Alice sa tatay niya? Alam mo, pareho kayong may puntos ni Mike. Si Mike gusto niya lang naman siguro makatulong sa'yo habang nagpapadialysis ka. Gusto lang ni Mike na mabawasan yung isipin mo. Kasi kung sa kanya muna titira si Alice, yung pagpapagamot mo na lang ang poproblemahin mo, di ba? Pero mama, At may punto ka rin naman, Lisa. Hindi rin naman madaling mawalay sa anak. Naiintindihan kita. Ngayong may problema ka sa bato mo, alam kong mas kailangan mo yung anak mo. opo, kasi sa anak ko lang naman ako humuhugot ng lakas eh. Kaya nga kung tatanungin mo kung tama ba yung desisyon mo o hindi, tingin ko ikaw lang yung makakasagot niyan. Basta anak, kahit anong pa mang desisyon mo ha, susuportahan kita. Salamat ma. Alam mo, laking pasalamat ko na lang kasi may charity na sasagot dyan sa pagpapadialysis mo. At salamat po kasi kayo po yung umasikaso nun. Salamat ma ha. Kasi kung wala yung charity na yun, hindi ko alam kung saan hahagilapin yung perang ipapang dialysis ko eh. Basta Lisa, magdasal lang tayo, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Daddy, ang laki po talaga ng bahay nyo. Halika na rito. Oh, magmerienda ka na. Ang laki po ng bahay nyo. Kasi yung bahay namin ni Mommy maliit lang po eh. Alice, anak. Gusto mo ba dito ka na lang tumira? Pwede po ba? Ay, oo naman. Pwedeng pwede. Dito po ako titira? Oo. Oh, gusto mo? Sige po. Isan po yung magiging kwarto namin ni Mommy? Anak, pwede bang ikaw lang yung tumira dito? Bakit po? Paano po si Mommy? Kasi anak, kung dito rin titira yung mami mo, wala nang kasama si Lola Letty mo sa bahay. Eh di isama din po natin si Lola Letty. Kasya naman po kami dito eh. Kasi ang laki po ng bahay nyo. Hindi kasi ganun kadali yung anak. Bakit po? Malaki naman po dito eh. Madali lang po yung daddy. Alam mo naman yung kay mami at daddy, di ba? Na magkaiba kami ng bahay. Kaya hindi pwedeng dito tumira si mami mo at lola mo. Kailan po pwede? Akala ko ba sabi mo gusto mong tumira dito? Opo, pero gusto ko po kasama si Mommy at Lola. Bawal po ba? Hindi naman sa bawal. Pero kasi may sariling bahay si mami mo at lola mo. Kaya doon sila dapat tumira. Pero anak, gusto mo ba ipagpaalam kita kay mami mo at lola mo? Sasabihin ko sa kanila na dito ka na lang tumira. Okay ba yun sa'yo? Okay lang po, pero gusto ko po kasama ko po si Lola at si Mommy. Ma, kaya ko na pong mag-isa. Pwede. Mamaya kung ano mangyari sa'yo, sasamahan kita. Sige na. Kaya ko na pong mag-isa. Tsaka nasa ospital naman ho ako eh. Kung sakali mang may mangyari sa akin, may mga doktor at nurse naman na tutulong sa akin. Hindi. Sasamahan kita sa dialysis mo. Hindi pwedeng ikaw lang mag-isa doon. Kaya ko po. Tsaka ngayong linggo lang naman eh. Huwag niyo na po akong alalahanin. Doon na lang po kayo pumunta sa PTA meeting sa school ni Alice. PTA lang naman yun, anak eh. Pwede namang hindi tayo pumunta doon. Alam mo, ang mas importante, masamahan kita sa ospital. Hindi pwedeng mag-isa ka lang doon. Ma, malulungkot si Alice kapag walang pumunta doon sa meeting. Kaya huwag niyo na po akong isipin. Kaya ko mag-isa. Nasabihan mo na ba si Mike? Baka naman wala siyang gagawin sa araw na yon. Baka naman pwedeng siya na lang yung pumunta sa meeting. Hindi ko po alam, Mama. Ha? Anong hindi mo alam? Hindi ko po alam. Tanungin mo para malaman mo. Ewan ko, Ma, natatakot po ako. Ba't naman ikaw natatakot? Kasi Ma, responsibilidad ko po to eh. Ako po yung dapat sumasama kay Alice sa mga meeting na yan sa school niya. Pero hindi ko magawa dahil sa lintik na sakit na to.
Tumahang ka na. Ma, natatakot ho ako. Pakiramdam ko hindi ako mabuting ina. Huwag mong isipin yan. Hindi naman yan totoo. Alam mo yun, di ba? Gusto mo bang magkasakit ka? Hindi naman eh. Ma, may sakit ho ako. Hindi sigurado yung mga doktor ko ano yung mangyayari sa akin. Di nila alam kung hanggang kailan ko kakailanganin magpa-dialysis. Ma, natatakot ho ako. Huwag kang matakot. May awa ang Diyos. Malalampasan natin to, ha? Minsan tinatanong ko yung sarili ko eh. Mas makakabuti ba kay Alice na tumira na lang siya sa tatay niya? Mas makakabuti bang ibigay ko na lang siya kay Mike? Pero ma, kapag naiisip ko may hiwalay sa akin ang anak ko, ma, hindi ko kaya. Hindi ko kayang malayo sa akin ang anak ko. Kaya nga magpagaling ka. Ikaw ay mag-alala ha. Maaayos din ang lahat. Sige na. Ma, hindi ko kayang mawala sa akin ang anak ko. Hindi ko po kaya. Na hindi mawawala sa'yo yung anak mo. Wala na. Kumusta po si Lisa? Mabuti naman. Tuloy-tuloy lang yung pagdadialysis niya. Basta kung may kailangan po kayo, huwag po kayong mahihiyang magsabi sa akin. Salamat. Kailangan mo bang makausap si Lisa? Nagpapahinga kasi eh. Naku, huwag na po. Kayo po talaga yung pinunta ko rito. Ako? Bakit naman? Gusto ko lang po sana kayong makausap tungkol po kay Alice. Naikwento na po ba sa inyo ni Liza yung alok ko? Pagdating sa mga bagay na yan, pasensya na ha. Si Lisa lang yung makakapag-desisyon yan eh. Pero pwede po bang kumbinsihin niyo si Liza na sa akin na muna titira pansamantala si Alice? Kayo lang po kasi yung pwedeng magpabago ng isip niya. Sa totoo lang, Mike, may punto ka naman. Alam kong gusto mo lang tulungan si Lisa. Gusto mo ring matutukan yung paggabay sa apo ko. Pero Mike, alam mo kahit ako, nakakaramdam ako ng takot. Pare-parehas nating alam na komplikado yung sitwasyon yung tatlo. Naiintindihan ko po kayo. Pero ipapangako ko pong hindi ko papabayaan si Alice. Madaling sabihin niyang Mike, pero mahirap gawin. Sana intindihin mo din si Lisa. Ayaw niya rin syempreng mapalayo sa anak niya. Pero pakiusap po, pwede po bang kumbinsihin niyo si Liza? Hindi ko mapapangako ha. Pagdating sa bagay na yan, kayong dalawa ang dapat mag-usap. Lagi ko pong sinusubukang kausapin si Liza. Pero laging sarado po yung isip niya. Mike, alam mo nagpapasalamat ako kasi lagi mo sinusuportahan yung apo ko kahit na hiwalay kayo ni Lisa. Tingin ko sa pagdating sa suporta para sa apo ko, hindi ka naman nagkulang. Pero sana intindihin mo rin kung saan nanggagaling si Lisa ha. Bakit po hindi po kayo yung kasama ko sa field trip? Pasensya na, anak. Pero bakit po? Tani, anak, huwag ka nang umiyak. Promise, sa susunod mong field trip, sasamahan kita. Bakit po hindi kayo sasama? Anak, hindi kasi ako pinayagan ng mga doktor eh. Bakit hindi po kayo pinayagan? Kasi anak, baka daw mapagod ako. Tsaka mas makakabuti raw na magpahinga ako. Pero Mami! Huwag ka nang umiyak, Alice. Pangako, kapag magaling na si Mommy, mag-field trip ulit tayo. Tapos tayong dalawa lang. Promise yan sa'yo. Pero Mami! Shh! Tana, huwag ka nang umiyak. Mami, gusto ko po kasama kayo sa field trip. Sasamahan ka naman ni Daddy mo eh. Pero mga Mami po yung isasama ng mga classmate ko. Kaya Mami, sumama ka na. Hindi po ako magkukulit. Hindi din po matigas ulo ko. Mami, sumama na po kayo. Anak, gusto kong sumama. Pero kasi anak, Mami, samahan niyo na po ako sa field trip. Gusto ko po kasama kayo. Tana, anak, Ana. Sabi niyo po noon sa akin,
Sabi niyo kayo yung sasama sa akin eh. Eh bakit po si Daddy? Gusto ko po, Mami, ko yung kasama ko. Kaya Mami, samahan mo na ako. Tahan na anak, sige na. Mami, samahan niyo po ako. Sige, ganito na lang anak. Kakausapin ko ulit yung mga doktor ha. Magpapaalam ulit ako sa kanila. Mami, tawagan niyo na po yung mga doktor niyo. Kakausapin ko po sila. Sasabihin ko payagan po kayo. Sasabihin ko po sa doktor na gusto ko po kayo po yung kasama ko. Tahan na anak, ako na bahala, okay? Sigurado ka bang okay ka lang? Okay lang po ako, ma. Parang namumutla ka. Sandali, tatawagin ko lang yung nurse, ha? Huwag na po, okay lang po ako. Tuloy niyo na po yung kwento niyo. Sige. Ayun nga, tinawagan ako ni Mike. Nakasakay na daw sila ng bus papunta dun sa pagpifield tripan nila. Si Alice po. Nakausap ko rin. Kumakanta daw sila sa loob ng bus kasama ng mga classmates niya. Kinausap ko na rin yung anak mo. Sabi ko, huwag siyang magtampo sa'yo. Ikaw na lang yung umintindi, ha? Ganyan naman talaga yung mga bata ngayon. Pero sigurado ako pagbalik nun, magbabati na rin kayo, ha? Lisa? Lisa! Lisa! Diyos ka! Nurse! Nurse! Ano ba bang nangyari? Bumagsak po yung BP ng pasyente. Naagapan naman po kaya ngayon within normal range na po ang BP at ibang vital signs niya. Sabi naman sa'yo, May, okay lang ako. Anong okay? Nawalan ka ng malay kanina. Okay nga lang po ako. Mrs. kailangan pa po namin kayong obserbahan. Ngayon kung magtutuloy-tuloy po yung pagbuti ng kondisyon ninyo, makakauwi po kayo. Pero kung magkakaroon po ng problema, kailangan pong i-admit namin kayo dito sa ospital. Salamat po, Doc. Sige po. Salamat muli, Doktor. Sa susunod, kapag may iba ka nang nararamdaman, sabihin mo naman agad, anak. Okay lang po ako, Ma. Huwag na po kayo mag-alala. Hindi pwedeng hindi ako mag-aalala sa'yo. Alam mo, akala ko kung ano nangyari sa'yo eh. Kaya ko po. Malakas ako. Salamat sa pagsama sa apo ko, ha. Kung hindi lang schedule magpa-dialysis si Lisa, ako na sana ang sasama dyan eh. Okay lang po. Gusto ko rin naman pong makasama si Alice para makabawi ako sa kanya kahit papano. Baka hindi ka na maharap ni Lisa, ha. Nagpapahingi. Napagod ka rin na sa ospital. Sabi ng mga doktor, kailangan daw maiging pahinga. Okay lang po. Pauwi na rin po ako. Inihatid ko lang po si Alice. Salamat ulit. Pasensya na po kung medyo makulit ako. Pero nakausap niyo na po ba si Liza? Pumayag na po ba siya? Mike, tulad ng sinabi ko sa'yo dati, hindi ko hawak ang isipan at puso ni Lisa. Siya yung masusunod pagdating kay Alice. Hindi ako. At bilang nanay niya, kung ano man ang maging desisyon niya, isusuportahan ko yun. Hindi ko na po kasi alam yung gagawin ko para mabago yung desisyon ni Liza. Intindihin mo na lang yan si Lisa. Higit sa anumang panahon, ngayon niya pinakakailangan yung anak niya. Tapos, Mami, may nakita rin kaming lion tsaka tiger. Nahawakan ko pa po yung baby tiger. Talaga, anak? Opo, tapos nagpakain kami ng giraffe. Ang tangkad ng giraffe, Mami, lagpas ng building. Nag-enjoy ka ba sa field trip nyo? Opo, nakita niyo na po ba yung mga pictures? Marami kaming pictures ni Daddy. Mami, bakit kayo umiiyak? Wala, anak. Masaya lang si Mami. Kasi nag-enjoy ka sa field trip nyo eh.
wag na po kayong umiyak. Sabi ko naman po kasi sa inyo, sumama kayo eh. Ayaw niyo naman po. Sorry ulit anak ha. Okay lang po. Na-explain po sa akin ni Daddy na nasa ospital po kayo para gumaling agad kayo. Tsaka Mami, ako nga po yung pinag-pray ni teacher bago umalis ng bus eh. Bago po kami mag-field trip, nag-pray po ako. Ikaw ba yung pinag-pray? Opo, di ba Mami, sumakay na po kami lahat. Nakapila po kami, tapos bago po umalis, sabi ni teacher, mag-pray ako. Talaga? Opo, tumayo po ako tapos nag-pray ako. Ano namang pinag-pray mo? Sabi ko po, thank you po sa field trip namin. Thank you po kay teacher. Thank you po kay Daddy, tsaka kay Kuya Driver. Thank you din po kay Mami. Sana mawala na po yung sakit niya. Pati ako pinag-pray mo? Opo, basta Mami yung promise mo pag magaling ka na po, pupunta ulit tayong dalawa sa zoo. Oo anak, promise ko yan. Para makita niyo rin po yung baby tiger. Oo anak, promise. Kapag magaling na ako, pupunta tayo sa zoo. Pwede na po ba akong sumama sa ospital? Huwag na anak, di ba sinama ka na namin ni Lola noon? Pero isang beses lang yun eh. Siyempre, hindi para sa mga batang ospital. Marami kasing may mga sakit dun eh, baka mahawa ka. Namimiss ko na po kasi kayo, Mami. Pag nasa ospital po kayo, bawal akong sumama. Pag nasa bahay po kayo, sabi ni Lola, bawal po kayong kulitin. Kasi nagpapahinga kayo. Namimiss ko na po kayo. Halika nga dito. Payakap nga sa baby girl ko. Huwag kang mag-alala anak. Malapit na gumaling si Mami. Talaga po? Oo. Promise? Oo, promise. Dalawa na po yung promise nyo Isa po sabi niya pupunta tayo sa zoo. Tapos promise nyo din po nagagaling na kayo. Oo anak, promise ko yan sa'yo. Payakap nga ulit. I love you, Mommy. I love you too anak. Ma, hanggang kailan ko kaya kailangan magpa-dialysis? Di ba sabi ng mga doktor, hanggat hindi gumagana ng maayos yung bato mo, kailangan mo magpunta dito. Pero ma, hanggang kailan? Kasi, di ba, kahit yung mga doktor, di nila kayang sagutin yung tanong na yan. Hanggang kailan ko kaya kailangan pumunta dito? Hanggang kailan kaya nanakawin ng sakit ko yung oras na dapat ginugugol ko sa anak ko? Tana, ayak ka na naman. Ma, ang dami kong tanong na hindi ko alam kung kailan masasagot. Paano kung hindi na ako gumaling? Paano na si Alice? Huwag mong isipin yan, ha? Kaya ka nga nagpapadialysis para gumaling ka eh. Dinadasal ko sa Diyos na sana wag naman ako. Wag naman ako kasi bata pa yung anak ko eh. Tumahang ka na baka naman makasama sa'yo yan. Ewan ko, ma. Minsan pakiramdam ko hindi naririnig ng Diyos sa mga Huwag dasal kang ko. magsalita ng ganyan. Matagal ko nang dinadasal na sana gumaling na ako. Pero hanggang ngayon, ito, nandito pa rin ako. Nakiusap nga ako sa Diyos na kung hindi pwedeng tanggalin ang sakit ko, kahit bawiin man lang pansamantala, na sana hayaan niya ako maitaguhin man lang yung anak ko. Sana hayaan man lang ako ng Diyos na mapalaki at mabigyan ng magandang buhay ang anak ko. Ngayon, kapag maayos na yung buhay ni Alice, kapag kaya na niyang tumayo sa sarili niyang mga paa, sige, pwede na ibalik sa akin yung sakit ko. Pwede na ako ulit pagkasakit. Pero wag naman sana ngayon. Bata pa ng anak ko, ma eh. Bata pa ng anak ko. Pumayag ka na, Lisa. Hindi ko naman aagawin sa'yo yung anak natin eh. Hindi. Dito sa bahay ko titira si Alice.
Pansamantala lang naman. Kapag okay ka na, kapag magaling ka na, sa'yo na ulit siya titira. Ayoko. Kaya kong sarili ko. Huwag mo idahilan ang sakit ko. Makinig ka naman sa akin, please. Ikaw ang makinig sa akin. Mas mabuting nandito si Alice. Ibabalik ko naman yung bata eh. Hindi ko naman siya aangkinin. Nanay ako. Kaya sa akin titira ang anak ko. Ay ako, bakit bang tigas ng ulo mo? Kapakanan lang ng anak ko ang iniisip ko. Kung kapakanan talaga niya yung iniisip mo, papayag kang sa akin muna tumira pansamantala si Alice. Natatakot lang ako na baka napapabayaan mo na yung anak natin. Ano? Sorry, hindi ko dapat sinabi yun. Mike, lahat ginagawa ko para sa anak ko. Sinusubukan ko magpakananay kahit may sakit ako. Kaya huwag ka naman sana magbibintang na pinapabayaan ko yung bata. Kasi hindi mo alam yung hirap na dinadanas ko. Kaya nga gusto kitang tulungan para hindi ka naman mahirapan. Huwag mong isipin sinusumbat ko sa'yo yung hirap na pinagdadaanan ko. Oo, nahihirapan ako. Pero lahat ng hirap at pagod haharapin ko. Huwag lang akong malayo sa anak ko. Ano, nakuha mo na ba yung grado? 39.9 po eh. Diyos ko, ang taas naman ang lagnat ng apo ko. Magbibihis lang ho ako. Isusugod ko sa ospital si Alice. Naku, Lisa, kakadialysis mo lang kanina. Mahina ka pa. Ako nang bahala. Dito ka na lang sa bahay, ha? Hindi na ma, sasama ho ako. Lisa, wag matigas ang ulo. Baka kung anong mangyari sa'yo. Kaya ko po, wag kayong mag-alala. Lisa! Ma, kaya ko ho. Kakayanin ko ho para sa anak ko. Anong nangyari? Biglang tumaas yung lagnat. Tapos sinugod agad namin ni Mama dito sa ospital. Bakit nandito sa ICU si Alice? May dengue daw. Kailangan ng close monitoring kaya inadmit dito. Hindi ko maintindihan kasi natutulog na talaga si Alice eh. Tapos nadampi ko, inaapoy ng lagnat. Ginising ko, pinainom ko ng tubig. Kinuha ko rin yung temperature tapos sinugod ko na dito sa ospital. Anong sabi ng doktor? Sobrang baba daw ng platelets ni Alice. Kaya nagsali na sila ng dugo. Hindi sana mangyayari to kung nakinig ka sa akin. Sinisisi mo ba ako? Hindi kita sinisisi. Ang sinasabi ko, maiiwasan sana to kung nakinig ka lang sa akin. Mike, hindi ko gusto mangyari to kay Alice. Pero sana naiwasan kung hindi lang matigas yung ulo mo. O sige na! Kasalanan ko na! Kasalanan ko na lahat! Ano, masaya ka na ha? Kasalanan ko na nga eh! Ako na pinakawalang kwentang nanay! Wala akong kwentang nanay! Hindi yan ang gusto kong sabihin. Eh ano? Sabihin mo ano? Alice! Alice anak! Alice! Anong nangyari? Nurse! Doc! Nurse yung anak ko! Tuloy-tuloy po yung pagsali namin ng dugo. Lahat po ginawa namin para maibalik yung tibok ng puso ng pasyente pero I'm sorry to say this. Hindi na po nagre-respond yung katawan ng anak ninyo. Doc, imposible! Kahapon masigla pa yan eh! Ang daldal pa ng anak ko! Imposible yung sinasabi nyo! Mrs., mabilis pong lumala ang internal bleeding ng pasyente. Sinubukan po nating pigilan pero yung katawan po ng pasyente yung sumuko. I'm sorry po. Hindi! Hindi yan totoo! Alice! Alice, anak! Alice, gumising ka, anak! Alice! Alice! Anak, tama na. Hindi, ma! Ma, buhay po si Alice! Ma, kahapon kasama pa natin siya! Ma, sigla-sigla pa niya kahapon! Anak, sige na, gumising ka, anak! Anak, tama na yan, anak! Alice! Alice, narinig mo ba si Mami, ha? Sige na, anak. Gising na, anak. Ma, hindi eh. Diba? Promise mo, hindi matigas ang ulo mo, anak. Ha? Diba? Promise mo, susundin mo palagi si Mami. Anak, sige na, gising na. Alice naman. Alice. Huwag mo iwan.
Anak, di ba nag-promise din ako sa'yo? Di ba ang promise ko magpapagaling si Mami? Tapos, kapag magaling na si Mami, di ba pupunta tayo sa zoo? Di ba, anak? Di ba? Di ba? Sabi mo sa akin, ipapakilala mo ko din sa baby tiger. Tapos sabi mo, sabay natin papakainin yung giraffe na mas matangkad pa sa building. Di ba? Promise ko yun sa'yo, anak. Kaya alis, anak. Gumising ka! Tama na. Hayaan mo ito pa rin ni Mami. Promise ko sa'yo, anak. Lisa, anak! Alis, anak! Anak, gumising ka na, anak! Huwag mo ko kayo! Anak! Huwag mo kayo si Mami! Anak! Mike, pwede ba? Huwag ngayon. Bakit? Kailan ba dapat? Kailan ko ba dapat sabihin sa'yo lahat ng gusto kong sabihin? Ha? May tamang panahon pa ba para magsalita ako? Wala na yung anak ko. Ipinagdamot mo sa akin yung anak ko. Hindi lang ikaw nasasaktan. Lisa, ako yung tatay ni Alice. Kaya siguro naman, may karapatan akong sabihin sa'yo yung mga gusto kong sabihin, diba? Bakit sinisisi mo ba ako? Sinisisi mo ba ako sa pagkamatay ng sariling anak ko? Masama ba kung sakaling ikaw yung sisisihin ko? Sabi mo, kaya mo, diba? Ha? Bakit naman ganito? Bakit naman namatay yung anak ko? Saka na tayo mag-usap kapag nasa matino ka na pag-iisip. Hindi! Hindi sana nangyari to kung hinayaan mo lang na tumira sa akin si Alice. Narinig mo ba yung sarili mo? Ha? Gusto mong tumira sa'yo ang anak ko? Mike, nakalimutan mo na ba? Kasal ka sa ibang babae! Nakalimutan mo na bang niloko mo ko? Ha? Nalaman ko na lang nakasal ka nung binuntis mo na ako! Tanggap ng asawa ko yung nangyari. At pinatawad niya na ako. Ako? Hindi mo ba ako tatanungin kung napatawad na ba kita? Hindi na mahalaga kung napatawad mo ko o hindi kasi wala na. Patay na yung anak ko. Anak, tapos nang mag-ayos yung punerarya. Gusto mo bang silipin si Alice? Ang ganda niya. Payapang-payapa yung mukha ng apo ko. Lisa, anak, gusto mo ba silipin yung anak mo? Ayoko po, Mama. Anak naman. Ayoko. Hindi ko po kayang harapin ang anak ko. Kasalanan ko po. Hindi yan totoo. Kasalanan ko. Kung bakit siya nakalagay sa kabaho ngayon. Kasalanan ko. Anak, wala kang kasalanan. Meron ba? Wala. Nagpabaya akong ina. Kasalanan ko po kasi ako naging nanay niya. Sabihin yan, hindi yan totoo. Hindi yan totoo. Sana hindi na lang ako naging nanay ni Alice. Kung hindi ako naging nanay niya, siguro buhay pa siya ngayon. Hindi. Anak, sorry. Anak, hindi totoo yan. Sana, anak. Kung hindi lang sana ako nagmatigas. Kung hinayaan ko lang sanang tumira si Alice sa daddy niya. Kung hindi ako naging madahamot, edi sana buhay pa nga na ako. Hindi totoo. Mga kasalanan ko kung bakit paglalamayan ang anak ko. Hindi ko kaya harapin ang anak ko, hindi ko kaya. Lisa, hindi tama yung iniisip mo. Sana hindi na lang ako nagpa-dialysis. Pa! Sana hindi na lang ako nagpagamot para namatay na ako Anak, agad. tama na. Kasi kung namatay na ako agad, siguro buhay pa ngayon ang anak ko.
Ma! Pangarap ko mabigyan ng magandang buhay ang anak ko. Pero imbes na magandang buhay ang maibigay ko, kabaw yung naibigay ko sa anak ko. Hanggang sa ating muling pagkikita, salamat sa iyong alaala. Nais ko sanang sabihin sa'yo na mahal kita. Inaalay ko ang awiting ito sa'yo, aking anak. Na mahal kita. Inaalay ko ang awiting ito sa'yo, aking anak. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station. Love Radio.